Ay, okay na daw. Okay na daw. Okay ka noon, met ka noon. Alaga tayo, ti pa nagtultuloy tayo, ti programa tayo. DJ lang makati, tagpaliwanag ka kadag iti rumbang nga pagpaliwanagan dito. Umay ka. Tadi si Shakti ko ito'y ibagam jag paiso nga inaramid ta. Hello, ayan. Dispensarin yun, Apo Karayaw. Ayan. Wala po tayong internet boat dito kasi nawala yung ating signal kahit sa wifi. Oo. Ayan, naki-connect na lang din po tayo sa mobile data ng cellphone. Kasi ang hina po ng signal. Madama-daa po nga ay ayusin gayam ti PLDT dito Cabatuan. Ayan. Ti fiber, yung mga poste ng fiber. Kaya medyo nagluluko po yung ating signal. Kaya pala. Medyo okay na ba yung ating signal? Okay na? Ayan, natin karoon din na po iti tuloy iti programa tayo na Pauluan, Rayaw ni Ilocano. Kaya humihingi po kami ng pasensya sa mga nabitin. Ayan, dahil po sa ating signal. Kaya pala talaga nagpuputol kasi yung ating signal. Okay, mag-present na po tayo. Ayan, kita tuwin na ta, mag-present tayo at kakabsat. I-share tayo ulit tayo dito nga programa tayo, Rayaw ni Ilocano. Kaya't bago tayo aming kakabsat, ikanda kayo mong pailang timayisa nga sunata. Ayan, pag-ururahin tayo kadagiti. Kakadwa tayo dito yung abang yun Facebook. Makaturturog siya ni Kuya Marvin. Uy, tatepek siya bata. Nakiktutak ta, big lang nga. Driver, kuna na. Ala, dati nga dapat ikanta ka na Pauluan. Driver, ano the well? Okay, sagsagad pa lang kanya yung programa tayo na Pauluan. Rayaw ni Ilocano. Ayan, sabihin nyo okay na yung signal pero yan, may apo nga maipangako nga medyo okay kasi mahina talaga ang signal ngayon. Naglugan ng TG apang pasahero na ipatanga manit siya'y sango nakadinak driver ang gwapo. May anglo akman di imbalikas na galang ang kano ni Aramina Kukunam na kata. isip kuman pinagpaiduma kanang kamayan na ang pista. Magustwak man dahil ko'y atrabe uray mong tararcho pintas ko't inaniyawe ilajak kaya't no agi kamdo tama sa gitna dahil ko'y tumempo. Tuloy kayo pa naman pwede ng programa tayo na Pauluan. Rayaw ni Ilocano. Kadin-kadang-gani kami makadano panakikambyo inamit din ni palalo uray la tumakder dagiti barbon ko dati lupok mete tinaikambyo. Alright! Nakapatanga ti driver a sweet lover panagchansing naket nadawe di nakla ni respetwan akasinga kras ko pa'y ngaro tanatae magustwak man day ko'y atrabe uray mang kararcho
Apay. Bate. Ang Ito, Brian na kanyak dato eh. Orila na pala ito na. Bugawan na. Maring kagarap no maring kagarap. Rayaw! Nilokano. Kuna nag-din na. Puppukawan na kanukwa. Wan. Ayan, requested song. Tita Dina Dumingsil, damagik man ken ka? Ay, the Vinilus, don't say goodbye. Ayan. Okay, so ituloy tayo ko rin ibasa. Nakita dito yung abong itati Facebook. I-share tayo na po karayaw ni Ilocano. Welcome back mga karayaw, sabi ni Ate Gigi. Hi po, pa-shoutout naman, Ameline Mercado Reganit. Ayan. Okay na, sabi ni Ate Policarpio. Camilo Taginon, Ayusin. present, sabi niya. Present po mga idol, sabi ni Ma'am Teresa, Juan Maleta. Oy, hello, Ma'am Teresa. Present na rin si Tita Dina Dumingsil. Present, Nelda, ako. Present mga karayaw ni Ilocano, Annalisa Buwan. Hello mga karayaw, sabi ni Ate Teresa Juan Maleta. Present, Cherry May Morales. Hello mga idol watching here in Hong Kong. Agit-ida dito'y si Rukayo, kuna ni Ate Pilingera. Ay, oo, Sunday pala ngayon. Day off nila. Medyo ilis yung basit na monitor. Monitor. Ilis basit lang. Oo. Monitor. Ayan, binabato ko rin ng magandang oras si Uncle Urlan Bagulaw. Ay, ops, ne, sobra-sobramon. Nasobra mo, di pinagibamti, bagulo. Yan. Nangkal? Pero may mo, di pinagibagamti, bagulo. Sinong angkal? Sobra, sa sino angkal? Uncle Urlan Bagulaw. Bagulaw. Sobra. Hello, angkal. Anagaraw. La ilwom mo, di pinagibagamti, bagulo. Urlan Bagolyo. Nyaka-rimikanaw. Arabicano. Okay, ayan. I'll be watching din kay Sir Fred Abalos Naipes. Hello, Sir Freda. Nakakatkatawa ni Manong Kuray Lagmay. Mangig mo lang Manong Ray. Silencer, ti katawa naman na data. Sige, DJ Klang Tira. Sa tisabayak mo, tagplansya DJ Klang mo. Mayaman. Ming, tayo request ko DJ R sakripisyo. Ayan, Ay. pasensya ka natin JG Han, may pa'y talaga mo at sakripisyo. So, katamlantan. The best ni Ilocano, Lolit Madriago. Naibaga malam yung karayaw perming, ang makaliwliwa kayo. Sige, tiro, ate, galing-galing. Hello din po kay Latito at Kuya. Esang, Dinggel, Cauayan. Request ko man, Jai Bisla, kuna na, happy viewing, Eli Ramila. Ahay. Kablao ka dito ay agpadpadanom dita barangay, Banagaw, Buda, Intoken, dita Purok. Request ko man, Jai Bislak. Happy viewing, Eli Ramil. Ayan, kita magmadamag padpadanom apo. Mang padawad kayo tumanti ko Kan kastamat nakablawan tayo mat dagiti na tagati na Culing West dagiti na live viewers tayo. Oo. Nga rin suda mo lang kayo madama-dama la padanom. Padanom din Padanom ti Karabuko. Karabukob. Kitan nyo Ngayon ti banda natin alam may saan kakwa, madlaw ko. Ana. Duwa nga klase tin inumanda, may katlogi danaw. Nagpigsada ka raw. Oy. Apay kas dyan. May isa nga violet, may isa nga puraw, kan may sapay nga puraw. Chaser da jay kuray ko Wait. Ijay banda na jay kakwata. Puraw lang ata. Puraw lata jay. Mo nakapsut da dita. Nakapsot da jay. Nakapsut da dita. Dance for all mga karayaw ni Ilocano at GG. Grabe naglamboyot boses mo DJ. Aray ko. Pa-shout out Maliz and Diana Bulusan of Culing West. Ava si Bulusan. Sino yun? Ano yun? Nakita ka balay na dita abaw na ibang nga orasyo. Ag-request na pa nating Marvin J. na maim to'y ayat. Nalpasan! Nalpasan natin Annabelle. DJ Klang, request man tayo sa pulik nga ayat. Ananay. Okay, good morning, afternoon mga rayaw staff. Blessed Sunday coming from Ma'am Rosane Alibuyog. Hello, Ma'am Rostina Libuyog. Datay co-founder. Datay founder iti Friends Forever straight from Happy heart. watching, Mama Rostain Alibuyog. Kaya. Kuya Ray, request ko han, maliplipatan. Thanks, ikaw ang dahilan. Policarpio. Apo! Nagsarano dalaki din. Hay, nagbay pinagsinaro dali. Ma'am Rose Stay na Libuyog. Kini Policarpio. Ayan, alawan. DJ Klang, request ko man, inulilam to'y pusok. Thank you, Janya Ria Nerida Moises. Hello mga, hello mga idol, request man tayo buwan. For all avid listeners, rayaw ni Ilocano, thank you and more power. Kayang-kaya nating marbinata po. Okay, present mga idol, Fred Abalos Naipes. Ayan, dagdag ito yung karoon abo ni Facebook. Ita, hanyo lipatan nga i-share ate part 2.5.
Per 2.5 tayo kasi dahil nawala yung signal kanina. Okay, good PM Sir Rain Marvin and DJ Klang present. Ma'am Eleanor Agor. Binabati ko po yung mga taga-Malaysia ng magandang hapon. And kasama iti grupo iti Saranay Worldwide Bileg, iti lima. Okay. Request ka no ti taga-Culing is Milo nga combo. Ay, Ano dyan? Milo nga comboy. Milo nga kumboy nga. Agkaratinag. Eddie Ramil, Dodi Boy, Jenner Domingo. Pekas Jai. Ano ajay? Kumboy. Ay, Jai. Nag-request yaw. Good afternoon mga karay. Pa-request man JC White. Camilo. Alpasan, kinanta pa Jakim Balay. Mga naka-live. Ay. Ay, ang naka-live dyan kaya. Dapat dyan naka-live. Sige, damo ni DJ Klang Wino ni Irene Macalina. Okay, hello din kay Ate Shayna Gas Ornam na maimtoy ayat. Ayan, so good morning, good afternoon to all viewers coming from Amrostein Ali Buyog. Alawan. Tay nga Ruth, mahal pa rin kita DJ Klang, sabi niya. Switzerland, present, sabi ni Tita Dina Dumingsale. Ayan, Hello, present. Ma'am Dina. Present na rin si Tita Jo Ramos. Hello, Tita Jo. Apay. Tita Am, Kitita ko ng mic. kabsat. Ay, kabsat ya. Wow. Ganda ng background nyo mga idol, pati uniform nyo bagay mga idol. Practice pa lang po yan. Pagbalik namin down, cellphone na naman. Maktangan ni Tunyangan ni. Basaan mo na di Ay! pagbaganan. Tatayin pa yung nakangato. Sige, ate garo din may isang kasunatang request pa lang ni Tita Dina Dumingsel nga tayo na pa i-chat. Ayan, damagit man ken ka. Ngay sagsagot pa lang Ni Jai ating Marvin. Switzerland. Isagot na kaya ni ating Marvin. May ka. Dito yung palang programa tayo na paluan. Rayaw ni Ilocano. Damagekman ken ka, no ay ayatin nakmedlae. Ang microphone na ya. Tangamin jakap-kap ne kan, no di sikat mangisawa. Adut sayang guseng, kasla di na paggugustuhan. Takinunam kan pa'y jak maibagay ta sa diyan. Damagay man ken ka, sinupod nung at datapuso. Tay ka di madamdamag ko, when usyak di man anano mo. Kaya't kulat manigurado, kaya't kutay na paypayso. Tanarigat di maikulbo, numang limlimo taayat mo. Aniya ka di at payso, alugar tuy ayat ko. Aniya ka dit kaikarian na pudno unay a puso. Di mo sawen nga awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko o biyag ko, kinaulpit tanakep mo. Rayaw Ni Ilocano. Damagekman ken ka, sinutpud nung at tatapuso. Tay ka di madamdamag ko,
wenno siya kiman anan mo. Kaya't kulat manigurado, kaya't kutay na paypayso. Tanarigat ti maipulbo, numan limlimo ta ayat mo. Aniya ka di at payso, alugar tuy ayat ko. Aniya ka kay kariyan, napudno unay a puso. Di mo sawen nga awan, sigurado nga ipatay ko. Ipatay ko biyag ko, kinaulpit tanakem mo. Ipatay ko biyag ko, kinaulpit tanakem mo. Rayaw ni Ilocano. Okay, dahil tapo tayo kanta nga. Damag. Damagak man king kang request pa lang ni Ma'am Dina Dina Dumingsil. Dumingsil. Ay attenda kayo amin dito Switzerland. Ah. Okay. So, bago tayo nga tuloy mamaya, tawagin na natin yung ating isang kasama sa musika. Pero bago yun, kakantahin pa lang muna natin mamaya request. Agibasa tayo pa ilang kakabsan. Dan share ka rayaw, Jania, Nerida, Moises. Ayan, thank you for sharing. Pa-shout out po, Abuan family, Arlinda Vasqua Abuan. Thank you for shouting my request, DJ Ganda, coming from Ma'am Rose Lane, Ali Buyog. Marie Chris Bahardo Policarpio, Pugsat. Ayan, ulitin ko po. Ayan, hindi po stable yung ating signal ngayon. So, noon naman bilang tikwana, ayan, nagananos tayo pa ilang kakabsat. Kasi pumahina talaga yung signal. Pa-request po, 214, thank you and God bless. Maria Sili Mapala Dayag. Nagwapo jay pa nagkantam manong kuna ni Emeline Balbera. Apo. Bisag pimpindot ni. Kuya Ray, pakibati man ni Aldrin, nagdarap ti happy birthday dita Cabecera 22. Joseph Guillermo. Okay. Galing, sabi ni Ameline Mercado Reganida. Manong Ray, kablawak man tayo nalikot ka pamangkin ko nga ni Chichay, agyaman nakareaw, Jayan Aguilar. Okay, mayat-mayat, ayos na ita. Cornelio Abiga. Mapagpalan hapon mga idol watching from San Cagayan. Sir, pa-request man dyan, bakit sinta? Kantay man ni Sir Marvin, salamat and more power. Okay. Pakigreet po ni Claudia Shane Curve. Iti happy birthday. Thank you po. Ayan, ang daming may birthday ngayon. Happy birthday ka na kita. Kasangay tangal daw. Pa-request man, tiriribog to ibiyago. Thanks mga idol. Ayan, kakantahin na po mamaya ni Ate Irene yan. Oo. Pa-request man mga idol, help me make it through the night ni Lola Basyang Tikumantano. Eksakto lata. Eksakto. Freda Abalos. Busy adya may isang nagsasabi. Busy. Sir Ma'am, pa-shoutout man Team Loyal Couple Riders. Club nga, idaduluan tayo na taraki nga. Presidente mga ni Sir J.R. Sinon, kanta advisor mga naiingid, singpet na so. Awan sa bali ni Sir Boy at Rabanal, kanaming nga grupo ti LCRC. Mabuhay po tayong lahat mga kagulong, agyaman can more power po to your program. Ayan. Then for sharing, ayan, 3 times na raw nilang na-share. Ganda ng boses, sabi niya. Happy watching Ate Mackenzie Abates Choco. Ayan, sa mga hindi pa po nag-share, i-share na natin. Shout out, Antonio! Mina Mabini, the third. Jerry Bangadon, request na damong ayat. Juan Deng Zui, request na naglimes ti Arak. And Santiago Emor, ayan. Okay, ayan tangit pag-ururayin tayo kakapsat na giti sa bali pa yung request can komento. Ayan, nagisagot kami mampay lang kami isang sunata. Kanta na pa ulwan, bislak. Sumarnon ni Irene Presto sa Makalinaw. Yan. Alright! Nobyong ang daya ay apo ng kaang ama. Nung romansa ay nagtana, kanayan ng nga
gwapo ako nada, tarik na pa'y tayo banbanti, kas ari-ariya itirapi. Romeo ang kaya ko'y ay apo na kaam-ama, duruman sa ay nagdana, kanayan na nga iablat. Bakit di ba makina, macho gwapo ako nada, garik na pa'y tayo banbanti, kas ari-ariya itirapi. Anyan abis na, nagmayatin abis na, anyan abis na, nagdakilen abis na, anyan abis na, at datanay kumagat, nagsakitin di ablan, tayo bislak ay maulawak. Alright! Rayaw ni Ilocano! At abay lang abot isa natin ng ball 1 piece lang, nakinanta abay lang ating inumuti biyang. Kaya inareklon na panakabiyang. Romeo ang kaya ay apo na kaam-ama, durumansa ay nagdana, kanayan na nga iablat. Bakit di ba magina, macho gwapo ako nada, karik na pa'y tayo banbanti, kas ari-ariya itirapi. Anyan abis na, nagmayatek abis na, anyan abis na, nagdakilen abis na, anyan abis na, at datanay kumagat, nagsakitin di ablat, tayo bislak ay maulawak. Anyan abis na, nagmayatin abis na, anyan abis na, nagdakilen abis na, anyan abis na, at datanay kumagat, nagsakitin di ablat, tayo bislak ay maulawak. Nagsakitin di ablat, tayo bislak, Rayaw nakakagana. ni Ilocano. Okay! Ayan, natapay lang ako ng sonata ng Paul 1 piece. My God. Bislak. Nga, Original song ni DJ lang. DJ Klang. Ayan, lagyan man nakapoy nag-request data nga sonata. Inareglo ako dati pindutars me. Ay, oy, saan? Made. Nabagay. Naman, day. Bari. Okay. Okay, ayan na naman. Meron na naman pa shout out. Ayan. Coming from GG. Mahal pa rin daw kita. Ang request niya. Glenn Tabilas Grande, Sabon. Apaw, nagitang request eh. Nagmayat si ka. Katrina Eksakto. Buluzan, Hana Guillermo, Aha. Perdonio Bucasas, Grace Bulod. Ayan. Oy. Ala, datay pagpagatatay toy. Okay. Dati pagpagan ni madam nga ko tatay toy. Dati kaslayam ang muna. Asin no. Ay, ni Manang nakano. Ay, Manang ni... Auntie Tessa. Auntie Tessa. Ay, Tete. Hello, Manang. Naimbag nga oras mo. Manang nakano. Urek Anya lang, ka, anya ti. urek lang ng tibab. Apay. Kasano kisipatin na. Apay, tibabimbag. Anya tinagan da, ma'am? Ha? Lita Bulusan. Wen. Ah, Anya. Bulusan. ay, Guillermo. May sa lang amin tagsawa. Kas laki malaglako bangos di palengke. Sopay. Anya da kita bangos dita palengke na laisan. Na- Baratag yun sa mo, dati mapaspasama ka. Sopay, glilinom Oh bata my kami. God, Diyos ko. Ah, Okay, ayan, tuloy-tuloy tayo karutin na kibasa ka tayo. Bantay mo tanda may isang, ayan, tayo may isang guest singer tayo natin. Lahat tayo rin makalinaw. But bago yan, shoutout pa lang natin ng Buwan Family. Ma'am Rose Nalibuyog, Tita Dina Dina Duminsil, Duminsil,
Joseph Guillermo, and Christian Dave Dave Ramos. Ramos. Okay. Tawagin na po natin yung ating guest singer. Mansabali natin Irene Presdosa Makalinaw. Makalinaw. Ayan. Marcia Maestro. Kantahin na po na request na. Oh, naku, aboy. Apay, kasar. Ayan. Okay, mawawagan na po tayo batang nagyabalayan. First Matatapin ang honor. ruwar. Okay. With an average score of 74.55. Aha. You're a great singer. 70% lang manalak. Okay, ayan. Pakantahin tayo karoon din iti guest singer Interview tayo. pa lang. Ay, sige. Ayan, iawat ko ngorti microphone tao Sige, mag-interview. Ah. Apay kas dyan. Pagkamali. Hello, ading Irene. Interview man ading. Interview Nay, sino? ni Irene Lolo. Interview ni Irene. Japukom. Lolo Bansong, kunayo ay abandak madama titapal tibok si Jelly Kaud. Ay, madama. Ay, Anak ka. Kasano nga ron nga eh. tandaman to ka. Damdaman. Sarita kami tuman kini apo ko ngalita. Apaw? Talaga. Hoy. Apukom nga. Ni apo ko ang ngalita kini apo ko nga remain. Nga paborito nate. Tutan. Shek ka. Ay, shek. Ay. Habang mangmangan ni remain ti totans. Tutan. Ay. Tutans. Totans hotdog. Ay. Paisa mo ajay. Ngay patog na dirupan na kahit. Ay, dahil kayat ni apukok nga dina. Ah. Datay no in batog mo tangiwa mo tay tutan side. Oh. Rumwar mo tay datay na adang rod chest na. Ay. Kaya mo sa nagkusa nagbulwak. Agpoksit ko naman. Ang pungsit. Ay. Alawan, kata, agur oray lolo ni Kwa Irene. Ne. Japukom ni Irene. Irene, Irene Makalinaw. makalinaw. Well, Ay, si Kansay. Riribok lolo. Ano, ribaw. Pangisag-sago. kumablao ka pa yung adeng. Ayan, Kablawan good pa- afternoon po sa lahat ng viewers ng Ray. Ilocano, Ilocano. Naimbag nga malim, dagiti Rayaw ni Ilocano nga Viewers. viewers. Mm. Hinday gito'y taga Culing West. Ayan. Cabatuan, Isabela. Agsusuro ka ng saritan talaga. Agsasarita ka talaga. Alawan kita, anya nga iti kanta mading Irene. Riribok po yan. Riribok. Alawan. Hanggang nalipatak nga niya banta tayo lolo bansyong ni Irene. Irene! Kung ako Ay! matatay. Apay, aday panigaw mo kano kasi ti tawag mo kanya na. Alawan, bayad nga dito ba nagtultuli ka kamsat? At ating nga rin ba ni ading Irene Makalinaw. Wan. Nga may mga isagot ka dago iti kanta nga, makaulaw. Hoy! Ano na? Nadya? Riribok tibiyag ko. Riribok gaya malaw. Dati nga rin na po tayo, riribok tibiyag ko. Ayan. Rayaw ni Ilocano. May kanbansyong. Ampong lang arunen, kadyak kuing nawaya. Istibisto magamin ni Bansyong. May tirik na. Kasdamin nga dan, susumbatang may tibiyag. No apay asyak kailang isulisugin. Pasul na ituyin ka, kaniya kita darirag. Suna pangaasip ka din na dayuan na.
Apay kasi pinagna ni DJ Clang. Mas lagar arodok. Lolo Bansyong, kumusta? Okay lang. Nasakit ni Bukshi ko. Kalalamot mo siya kabadato yan. Asim ka din tadaywan na. Panunutin ko man kada puso anong daan. Lukas bilang kasyak di mailawan. Sikat timting, nariribok kay biyag ko. Nasinding ang panunod, itangkit nagbiro. Tiyak maimen, nga damala kayat ko. Madama ka, naamok apang isag nga ka. Rayaw ni Ilocano. Amom lang aruden, at ako'y nawaya. Memoriribo kempay lang kay ko'y ringna. Kastamin nga dan, sangsang batang nitibiyag. Nuapaya siya kailang isulisuge. Sikat timting, ariribok ko'y biyak ko. Nasimeng ang manunod, tangkit nagliro. Diyak mailimen, nga dapala kayat ko. Tem agama ka, naamok apang isang ka. Sikat timting, ariribok ko'y biyak ko. Nasimeng ang Rayaw Ni Ilocano. Ayan. Dadangar dapo kanta ni Manang Irene nga Makal- riribok tuy biyag ko. Okay. Ngayon sagsago na pa lang iti programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Ayan. Iti pa nagtultuloy ako ti programa tayo. Taman na napog ibasa ka iti greetings nga agdidin no ron. Wan, ayan. Ayan, isa po mo. Nawanan? Jay. Isa po mo. Expire. Isa po mo. Madimot agload-loading latamay. Okay, ayan. Pasensya na po sa mga umakyat ng mga mensahe ng mga greetings. Kaya tadamit nagiti Tagalog. So, ayun pala yung mga tagasulat natin. Mary Ann Rivera Padilla. Requested song, Yellow Rose. Ilocano? Meron ba, Kuya Marvin? Awang mati. Awa na po, Ilocano tayo. na. Ay, binabati ko rin ang magandang oras ni Lola ko, Shirley Pastillo Petines of San Mateo, Isabela. Request niya po, best friend forever. Ayan, Ayan. eksakto. Pau. Well, Domingo Mipig, Nalawa, Akanal, Canao. eksakto. Ryan de los Santos, Sing Sing ni Ayan. Ay, Hoy. sing-sing na. Dai di kahit Sing mo, kanta mata. Sing ni Miring. Anya ka dati programa tayo. Sing Sing ni Miring. Ay, siyak man si Kumansya. Hey, hindi kayat. Sigurado nga timsong man ni Riming Datan. Sige. Berendor. Oh. Papadawin mo pa lang at ang lakay pangasan. Dai di sing sing muriming kunana. Okay, coming from... Pau. Hindi alam mo din siya kakasin siya. Ay. JJ, sarabo ka no, kunada. Manakisarabaw. Ay. Manakisarabo. Sarabo lang mo din bagada. Manakisarabaw. Ay, Titulo na dyan. Ayan. Wine. Ay, kasi titulo na. Wine. Okay, so, luluban siya. Pumanaw ka ba lang niya? Tingka ba lang kilaban ni Jaitik wa? Yellow de guna, dansa. Ay, adan. Ada. Awampay. Ada ka no? Ate, Ampay kami na nga lakay. parte. Ate, mangisong-song kay lang kagamin ka lalakay ka, dapat bakit ka? Okay, sige. Tisha, napartim tayo native nga manukan. Siya pa tayo, ako ko siya pa nga manok ti Carlo ba yung magaday. Pinangluko, maun. Okay, good afternoon po sa inyo from Bulacan. God bless us po. Tayong lahat coming from Mario Santos. Hello, Sir Mario Santos. Hello, sir. Watching from United Kingdom, kamusta kayo? Apo Mindita Kakailian, Robin.
nagsayaton ngaya blat tay bislak di jay nalawa a kanal. Shout out man abaw kadagiti agtutuglap ditoy sirok ti mangga coming from Sir Jack Ibagbaga. Happy watching po from Singapore. Shout out po tita ko na nasa Malaysia. Gemma Alam. Thanks mga idol. Coming from ate Mrs. Meat. Okay. Happy watching from Cordova, Alaska. Nona Paderes Baring. Koba. Anong title ng kanta po? Sabi niya. Riribok to'y biyag. Si Siwit Manmanong. Thank you Ramirez de la Cruz. Tirayo mga idol. Tap numakado tayo. Coming from GG. Karayo mabali nag-request si original composition ni DJ Marvin Richie Tatunay. Ayan. Mamaya kakantahan niya kayo ng original composition and siya rin po ang nag-arrange. Okay? Yan tayo pag-ururahin tayo. Ang po kadagiti surat, dagiti tagasurat tayo. Awan. Ayan, mangisagot kami mampay lang tayo isa ulit nga sunat. Tatap na makado tayo. Kanta nga na pa uluan. Ana. Ibaga mo na. Ana. Man nakisarabo. Sumaman nakisarabo. Hoy. Ayan, nga kinantapay lang ating numutibiyang. Ayan. Ngayon nariglo apo ti man nakibiyang. Hoy. Ayan, man nakisarabo sa sakit may lang ngayon aming asangaw pala. Aha! Nakisarabo kanawidan tayo nung sumangpet kami ang kaputan tayo kaaro pa makaangot da ay delikado pati para pamilya maipasarapo maysa umay na makisarsarita kay sarabong umuna abalikas ka inabrasa beso nuda tuma ngimun-unik na sarabulat kang datawat naman Rayaw! hoy akbain ka Bain ka ang Briga, maya na yung itid pamilya. Saan nalaklak ka? Aksapul, ado ang kwarta. Agaprot ka, tatno ang mong tirigat na. Alright! Ni Ilocano. This song is brought to you by Raul Rayaw. Electronics and Merchandise. Located at Cauayan City, Isabela. May damang isarsarita. Ay sarabong umuna, balikas da. Inabrasa beso, nuda tuma, ngimun-unik na sarabulat gandata. Hoy, akbain ka. Agbrigat, maya na yung itip pamilya. Saan nalaklak ka? Aksapul, ado ang kwarta. Agaprot ka, tapno ang mong tirigat na. Hoy, akbain ka. Agbrigat, maya na yung itip pamilya. Saan nalaklak ka? Aksapul, ado ang kwarta. Agaprot ka, tapno ang mong tirigat na. Hoy, akbain ka. Agbrigat, maya na yung itip pamilya. Saan nalaklak ka? Aksapul, ado ang kwarta. Agaprot ka, tapno ang mong tirigat na. Saan nalaklak ka? Aksapul, ado ang kwarta. Agaprot ka, tapno ang mong tirigat na. Rayaw! Ni Ilocano. This song is brought to you by Raul Electronics and Merchandise. Located at Cauayan City, Isabela. Okay, at apotisyon natin na paulwan man ng kisarabong ang kinantapay lang. Doy no motibya. Aha. Okay, so tuloy tayo karoon din iti agibasa na kiti request. Greetings yo. Ano nga nagpigsa, nagtangkinan? Yang arod nga. Greetings. Ay, greetings. Yan. Okay, coming from Sir Mario Santos, thank you sa pagbate. Ayan, i-share na rin po Sir Mario. Good PM po mga sir and madam watching from Japan. Medi Manis. Ayan. Mahal pa rin kita mga DJ Clark, sabi ni Ate Gigi. Ano Kuya Marvin, kaya Ajay? Sige. Okay. Kuya Parakpas Mantay, driver Ana Dawel, it's me. Mundo, Tikalamba, Agyaman Kuya. Arlene, ayan, tapos na Nalpasan. po. Tapos na po yung driver. Pa-shoutout po, mabuhay ang mga Ilocano. Ray Bakay. Nibagal daw mga Kareaw, Crescencia Mariano Agpasa. Okay, nibagal daw yung aming Kareaw family. Naragsak ti programa yung watching from Hawaii. Ayan, hello ma'am. Hello. Yes.
Please, sarahan mo papanawin ni Lolo Bansyong kin Lula Basyang. Uy, nitida pa lang ito. Pag tugawin mi daserta na bannog ni Lula nga nagkapunagsik ka. Supay ah. Apay ni Lolo Bansyong, pitak-pitak amin nga rupa na ako na. Nakaw Apan na delikado. pinarot, tiyan mo na ruot, apan na pinarot parot, dagitay raop. Apan nagbangbangad. Okay, kakabsada, tigaro dito may isang asunatang kami sagsagot pa ilang kanya aming isang bata na pauluan. Mahal pa rin kita, by Rockstar. Yan. Ito'y programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Di maamin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y nagbabalik? Batid ko na nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita, o giliw ko. Alaala Rayaw! Ni Ilocano. kasama mga sandaling dati anong saya. Pinipili, nalimuti, bakit di maamin na wala ka na? Ngunit paano nga ba ang pag-ibig mo'y nagbabalik? Bakit ko na nasaktan kita ng labis? At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon'y hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, damang-dama ng puso ko. Mahirap na dayain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba
Rayaw ni Ilocano. Okay, ako pa lang nga po. Itisunatan na pauluan. Mahal pa rin kita ni Rockstar nga sagsagot pa lang kanya ni Kuya Marvin Agne. Correct Okay. lang na rigag-riga. Apay. Ore ka lang na murmuren. Correct lang napakso. Nagmayat nga Oh, ron. diba? Okay, ayan. Di kita po manon na daan request. Uy, natin kumapitil dito as part. Coming from... Kaya ikaw ang dahilan. Oo. Ang request din po ni Carpio Ajay. Ay! Lina. Oo. Ay, tayo may isang sponsor tayo. Wine. Ginagited. Uy. Sponsor na. Fine. Okay, coming from Adelina Agna Villabar, Suki Sok, Ranjit Abad, 7 inches, Michael Kalaunan, Exchange Apart, Ferdy Gamada, Blue Bio. Yan nga request na kita. Apo, talaga? Kasta kumaada ka na yun din nakasurat tay bagada ikas Jay Dalatan, di ba? Uy, nga Nagmayat dala. agibasan. Ayan. Hello, nagmayat ta na panunot si kanit. Directress. Hello. Pakantaan nyo mamot na ating Tonyang mga DJ ko na natin Vivian Abalaw. Hala kayo. Nalay nga po ang organ ni Tonyang. Ay, wine. Ayun. Ayun na ni Tonyang ngayon. Siyempre, andito tayo sa bahay nila. Dapat magpapakita din siya. Wayne, ang kanta ni Mamang Kinpapang na organ nito. Napay pumanaw kang girl. Ito'y kay. Wala. Pumanaw, Wayne. Pimanaw ni. Wayne, mabuting. Naka. Okay, Tonyang. Susunod ka na, ha? Uy. Anak, kaya tangay. Meron pa pala dito. Pwede ka. Bas. Nagregatawan distant na po. Okay, coming from Gagay Stefan Sagiri. Pa-shoutout Sagiri family dito in Canada. Pa-request naman po ako ng Dear Anna from J Brothers. Okay. Pudno ko ng DJ Klang. Nairigat ti maya dayo ti pamilya. Sakripisyo ti balong miken anos DJ Klang. Okay. Naimbaga malam yung mga karayaw. Levi Castro. Shared ko na po, ma'am, sir. Stay healthy, all of you. Mario Santos. Thank you. Ayan, Freddy Manzano Ramirez. Hello, mga karayaw. Thanks sa shoutout, DJ Klang Ganda, Tita Crescencia. You're always welcome. Wow, aglagi pak manon no kasta tugtog ko na ni Susan. Wait, ni Susan. Please, pa-request man tayo, how did you know? By Gary Valenciano, kano kung ato'y kadwak ni ate. Marvic. Resila Hernalin, soon to be sponsored, Abu Wow, Dhabi team. naglaing. Marvic Arellano. Ayan, praktisin pa kano ni Kuya Marvin ate Marvic. Wait. Sa susunod, alam niya na po. Galing mga idol, coming from Tita Crescencia. Watching from Dubai, UAE, Taiman, Garod. Ipaglalaban ko, Apo, Carayaw, Ilocano, Yamanak, Mary Ann Rivera, Padilla. Saksakto kumano, at dani ko ang Ni. Bado Gumaro. Oh, ni Bado Gumaro. Ayan, coming from MJ Galingana, pa-mention po si family Galingana dyan sa Isabela. Ayan, kasawit ka binabati ko dyan sa San Mateo, Isabela, yung aking Lola Esther de Jesus. Aha. Pa-request niya, anak, imbag nga malamang dita Carayaw ni Ilocano. God bless you, sabi niya. Aha. Hands Carpus. Naglamuyot nga boses mga idol, kaslabuko pandan kalamuyot. Kuna ni Ate Bibian Abalos. Ano yun? Basta ni Kuya Marvin tinagkantan. Sigurado. Nagado ka mga bang. Nagpintas ti Mike na. Uy. Sakit ti tiyang ko. Mga idol, pa-request ng Rest Your Love on Me. Yeah, Freddy Manzano Ramirez. Eksakto talaga. Watching from San Jose del Monte, Bulacan po, shout out man dagiti kabarbaryo ak nga taga Anlangigan, ang adana ni Isabela, Sambabaran, Arimagaw. Randy Rosales watching from Italy. And Ate Gina Padilla Kalimlim, hello Karayaw, good afternoon. Ayan. Pa-request man, Jay Narigad, Biagti Hawaii, Aris Locara Mones. Ayan. At man Philippine Geography Sir Reventor. Ken Adje Bildat, isagot ko ay tabildat kinaapo kagawad Daddy Byron. Paborito na nga kanente Bildat. Nakantan sa tatay Adje Bildatan. Malpasan di Bildat. Adje Walkat lata, garuday. Philippine Geography latan Ken kinbalkat. Philippine Geography. Okay, kakabsat. Ayan, may kami mang isagot into may sonata. Ang kakatawa di tata. Ate Bibiane. Made, awan angal ko. Awan, madam. Nilang. Ato na po dyan sonata ng Paul 1. Philippine Geography nga sagsagin natin Bibiane. Ay! Walkat gayam. No siyak to ti agayat, pilit to tay napintas, pilit to tatay balkat, ay nalaing nga umanak. Ison to senyorita, biyak nang
Item naktuti na palalo Oray kas lagro-pro pa kabalyo Imbag lasap sa plitak latigo Ketno dito kay lamang rig na Gel-gelet to kay di bilbil na Akas lang tumantay at gel-gel Lupot ti maladaga Lodatan tuwa-duwa bilang ti agkagasan Namnama ang biyak ko di kanto pulo sa grigan Kanya Di kanto lumdang when no agladin ito'y Den na Tanakwan la ilo to'y sinangal tangayan Alright! Ni Ilocano Aha! Hello din kay Ate Ranalyn Di Domingo. No tatantuwa-duwa bilang di agkagasan Namnama ang biyak ko di kanto pulo sa grigan Kanya Di kanto lumdang when no agladin ito'y Den na Tanap man la ilo to'y sinangal tangayan No siyak to ti agayat Bilyeto tay napintas Bilyeto katay balkat Tay nalaing na umanak Isontot senyorita Biyag nanto tay kasyadunya Amin nga oras ko kat kukwana Pagserbian ng agluto ang laban Ipaikot to amin adungok Ayaten nakto tinabalalo Oray kas lagro-pro pa kabalyo Oy. Ibang sa plitak latigo Tekno dito kay lamang rig na Gel-gelet to bay te bilbil na Akas lang tumantay at gel-gel Lupot ti maladaga Akas lang tumantay at gel-gel Lupot Philippine Geography! Pilipinas a great history According to our geography Manila is the capital city Dunkin' point from the other country Metro Manila, Quezon City Calaucan, Pasay, Makati Marikina, Pasig, Zapote Malabon, Las Piñas, Parañaque From the north, Batanes, Apare Ilocos Sur, Ilocos Norte Isabela, Cagayan Valley Mountain Province, La Union, Baguio City Nueva Ecija, Nueva Vizcaya Tarlac, Pangasinan, Pampanga Zambales, Bataan, Abra Bulacan, Cavite Batangas, Laguna Now let's go to the southern Luzon Camarines, Norte, Quezon Albay, Camarines Sur Catanduanes, Masbate, Sorsogon And we add 3 islands more Mindoro, Marinduque, Romblon Then down to Visayan shore Mimosa Beach, Sugar, Coconut and corn Cebu, Mactan, Mandawi Bohol sa Marleyte Ilo-ilo kami sa Clan ng Tige Palawan, Negros, Bacolod City Hor, Dumaguete Now let's go to the land of promise The land of Mindanao Bukidnon, Zamboanga, Misamis Mambaho, Butuan, Agusan, Surigao Cagayan de Oro, Iligan, Nosamis And the 3 provinces of Davao Davao Sur, Oriental, del Norte, Cotabato, Lanao Sulu, Tawi-Tawi Philippines as a great history Manila is the capital city
sa beautiful country. Ayan, di naman sunatay. Sukisok. Ayan, request by lang natin. At now, Villa Bear. Yan. Ilimi ay naisusukiso. Rayaw ni Ilocano. Ayan mi, ayan awan tidumdum. Siya nilay, ng ay patutuan. Dahil siya di akin insan. Tatuwa ay naaniman biyahe. Lugan ang maitang-itang masapul na pizza ti makina. Daran atuti sa atay kalsada. Dinay ay para nanay kulaon. Gobyerno kayo kad tumulong. Singin you kung marisolusyonan. Yanan you pabayaran aksyonan. Dakdak ka magkiti, salamat min. Opisyalos ay mababaasin. Seren you kapani sa karipisyo. Kumadawi ang napasipondo. Kalsada, kumaod, kumintas. Taon ni kung anong mapadas. Mandahe ug awa makaratas. Dapat kang kararan pagarikan. Sinay ay magkatin sa gabasin. Wala doon dumating pa'y ay project. Bantayan ta di magipit-kipit. Ilimi yan ako gagamit. Rayaw ni Ilocano. Ilimi yan ako gagamit. Okay, ayan na. Ito pa ilang apotisyon natin na Paul 1. So, Quezon. Ayan, binabati po namin ng magandang oras si Sir Roderick Molina of Spain. Ayan, nanonood siya ngayon. Itiliwliwa. Ano pangalan yan? Nalipatak tikwanan. Allah. Ayan, hello. Basta hello, Sir Roderick Hello, Sir Molina. Roderick Nanonood siya Molina. ngayon. Hello, sir. Ayan. Elendina Saguno Hasro, hello din. Dahil taapo, dati na dati pa contest na ti Smule. Smule, oo pala. So, dagit na apo kahit na apo ti sumali ti Smule singing contest. Oo. Dagit na agidad apo iti di sa 8 ngayon ganat 25 apo ti tawan Pwede na raw na. hanggang 27. Basta Ay, single. mabaling ka no gaya mga 27. Single. Basta single. Ayan. Ado apo ti papremyo na ata. Kaya ano kaya siya apo ti sumali? Ayan. I-message nyo si Sir Roderick Molina. Why? Okay. Dagit apo taga Isabela apo nga mahilig mat agrungrung nga ti Smule. Wait. Kaya mabaling ka apo nga maki contest. Di Well. sa 8 apo nga 27 taon na. Opo. Single. Hoy. Single. Ay, paano Apay, single? nagtanggal mit na single mo. Ay, single. Oo. Ayan, binabati ko. Hello daw, DJ, sabi ni Sir Roderick Molina. Ayan, sinare niya rin yung show natin. Thank you for sharing, Sir Roderick. Pa-request DJ Clank and DJ Marvin Tay, Never Ending Love. Thank you. Apo na yan. Yan. Pa-request din po DJ Clank, Rest Your Love on Me.
Freddy Manzano Ramirez. Amo mi di kang kandak data Resure Love on Me. Oh. Iti kuling is Cabatuan. Oh. Hala, dagkulkuli pagpag nga babae no kwa. Apa? Sinno. Inanagan na. Di mo relan sa nakaterternak ti ragrag saan na yung treasure love. Sinno. Sinno? Di ka mo no sinda dyan. Nay! Nakaw. Anya na ganan tay? Ni Reming Manay. Nele. Ay, Nile. Ay! Paborito yung lanta ni Auntie Reming. Sa bali. Sa bali, ti kanta ni Antik nga riming. Ana? Siksi ka. Ay, kung ano ko ah. Kunak no, I do love you. Hoy! Don't say goodbye, dapat Ayaw, nag-request. gayam, don't say Ang goodbye. daming request. Oh. Santo Oh. atay ko. Ayan, tanak man nagbasa manong Ray. Ayan. Lobat yung cellphone ko. Lubat na ba? Hello sa ating 196 viewers dito sa ating live. Okay. Ngala, share pa more nga dapot, ano, dado tayo pa yapang agdadanggay, agraragsak. Yan. Yes. Agririnay aw. Oo. Pipin naggaap. Uy. Ay. Hi po, pwede po Barak Music po at pabati po dito sa Ilagan, Isabela. LV Marcado, hello po, good PM sa inyo. Request please, pwede bang kumanta si Tessa? I'm enjoying watching you all. Thanks. Pwede, asan si Auntie Tessa? Ay, Ayun siya. Pakantayin tayo man na po dati ni bumali nga dati Isopay. may tapang nag-isalsali ti Singing contest. singing contest si Bumbo Radyo. Iliwon da ka no apo ti live. Wan, ataman live mo ti Tessa. Wayne. Yellow rose ka no. Tahan lang ag tim ti saluyot ti among nga Brian. Isopay. Tugtog tay kasaran. Oy, handa nga pagsarsarawa asawon ti Ayan. Changko. Ay, Sarsaraw iyan. ti Changko makangkanit ta sa luyot nga tinimtim. Wan, agasam Ayan, talaw Adi. ka na ti dry tinapasi ka. Pag-search ang tiririk Sin na jay. Pag-search Ay kani agi. Anak kantaman te, Excelsior. Yellow rose ka na. Ay, yellow Rio rose. Hoy, ano nga Excelsior? Tet. Ayan, Kunan na dito pa. kanti sa gitna. Ayan, for your information po, siya po yung mama ni Tonyang, yung Awan, aming YouTube downloader. Hanggang taktakaan no, apay nga nalay nga kumanta data, oy. Wan, tama na. Bumabandamit ato yung Ay. ako, ay di ka babanbanwagan na. Wan. Wan. Kat ko pa'y kamatag singer barok yung nagluumagak ko na antik ngamin hindi kahit nagluo count. Adan. Birukik pa ilang apaw. Pinpinduters. Sumaronon to ni Tonyang, nga kumantamay. Wan, Tonyang, ready kan Tonyang. Hindi pwedeng hindi ka magpapakita. Wan. At Kasi- sa ukamot, adito, oy. Wan. Ay, Ayan na, nawamot taon. Ate, lyrics mo man ate, Yellow ay Rose. tugtugam ka nun na yan, te. Yan, yan tayo pagururain tayo kakabsat. Yan, kumabalaw ka pa ilang Auntie Tessa. Agsaw ka lata. Ante, Ne, itira mo nante. one. Ayan, birukin tayo pa ilang Jay Kopyam. Dagi tayo kakabagyan niya, Jikwa, kablawam. Sa niyanting nangkel ko nga rin, kablawan niyo mo. Ano? Ay, Apo. ayan, damdamag, Jowet ka na po tiya, gasawa. Apo. Ang kama naglimingin ang kila. Wah. Kamating ka nukad ta. Sagana ka ta. Ayan na, kakabsat. Di ba lang rayaw ni Ilocano? Ayan. Welcome po kay Auntie Tessa. Kantayin na po the Yellow Rose. Rose. Take it away. Rose. Take it away. Wait. Way. Madinga na kalay bata. Wah. Hello, mic test mo nante. Hello. Apo, nagiti nga po boses kahit. Hi. Kasla boses nga Amom nagapod. timang kang kangig lang ta kandam. One. 212 lang mat nga tao. One. Iso Oh, nga basta sa ating mante. Wine. Dati apo dati nga makon-contest si Jay Bumbo Radio ide. Wine. Adomit ati pinariga na nga contestant. Okay. Mm. Once again, Auntie Tessa, Bulusan. When I woke this morning, imagine my surprise. All right. On my pillow, lay a single yellow rose. I smiled
Ay, sabay ka na, willingly. Sonata. Willingly ko na datoy na. Request na. Ay, ag-duet kami kinanting Wen, nga din. willingly ka na. Awan ti lyrics ko, kaya matante. Willingly. Ayan, may isa ka na request na. Apaw, data microphone na. Why? Okay, so, for the second time around, Tita Bulusan. Ay. Willingly kantahin da, Apaw. Agora ka tayo search da. I-search. Search. Okay, hello sa ating 250 viewers. Uy, na nanonood nagpaspas ngayong mo na. oras. Di Oo. makkel data viewers mo. Na When po, man. Clarissa. Aha. Okay, atin na po dito natin, Paul 1. With me. Willingly. Manipod pa lang nga po dito yung programa tayo pa na Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Willingly, I fell in love with you. Mananay. Alright. Willingly, I learned to love you too. Though we both knew Ananay. that it was wrong Ananay. to someone else, we both belong. We fell in love willingly. Willingly, I fell although I knew. Sweetheart, I knew the same as you. So if it's fate for us to wait until our loves can be, then we'll wait willingly. I love you. I love you too. I want you. I want you to. But if it's fate for us to wait until our loves can be, then we'll wait willingly. Rayaw ni Ilocano. I love you. I love you too. I want you. I want you to. But if it's fate for us to wait until our loves can be, then we'll wait willingly. Then we'll wait willingly. Okay, ayan. Natapos iso nata nga na Paul 1 willingly nga kinanta lang ni Auntie Auntie Tessa Tessa. Bulusan. Kini Kuya Marvin Agne. Ayan. You touch my heart pa'y kuma. Kasano, Ajay? Babalik siya, no? Wine. Kasano Ajay? Kasano? You touch my heart. Ay, kasya Ajay. Kiss na babagkiss. Kiss na babagkiss. So na, Ajay? Jaka mo man. Kasi, Ajay? Wine. Punsa. Okay. So, ayan. Na nagsapunin nga pagkitakon. Okay, tuloy-tuloy tayo ko rin ang kibasa na kiti komentaryo. Mamaya, Nagitay babalik po si Auntie Tessa. Ayan. Pa-shoutout namin nga Tagalaunian, Ma'am Art Gurteza. Happy watching ating ko, Sherwin Camacho. Ikaw ang dahilan na inaantay na raw nila. Nakaw. Kasara ka sa. Ayan, magkuhan na tayo din. Magsusunod tayo ng kahit tatlo kasi ang dami ng request. Ayan.
Dalawang duet namin, tapos isang kanta mo. Ah. Ayan. Don't Cry Johnny po, please. Mario Santos. Nice duet, DJ Marvin and Teza. Okay. Aha. Napupukaw sila. Hindi, okay lang. Ay. Okay, kakabsat. Ayan, pag-ururain tayo pero dagiti comments. Ayan, may samanin nga sunata kakabsat. Tingkam sagot ka niya sunatang ikaw ang dahilan. Ay, bakit ako na naman? Bakit ganoon? Bakit ka nakikigtot pag ikaw? Nakikigtot ako kasi mag-i-intro na lang bigla ito. Iba ito. Ayan. Sagsagat na pa lang kanya yung Rayaw. Ilocano. Ilocano. Ikaw ang dahilan. Sagsagat na pa lang kanya ate. Marty Chris, Baling Carpio. Ay, request na sponsor na ito. Ayan. Uy, lalay nga. Bakit ba Apo. pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip kundi ikaw lagi. Sinubukan ko ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon di ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw ang sinta, ikaw ang dahilan. Rayaw ni Ilocano. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitipon ng puso ko? Ang aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mong ito sila ay di na maglalaho, pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Tuloy kayo lang ako, apoy kuya ito di programa tayo na pauluan. Rayaw. Rayaw! Ni Ilocano. Kami kasi lang magkikiktos ka, DJ lang. Ang ganda nga kuha ng ikaw ang dahilan dun sa organ niya ngayon. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, sa araw at gabi ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan, ng ko. Ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kakaisip sa'yo, pagkat ikaw sinta, ikaw ang mahal.
Sige, sagsagot na kailan. Pagre-react ka mo. Ay, mag-review saksi ka. Apa? Diyan Tataka man tinag-request. lang nag-request. Ah? Tataka man lang nagre-review ti request. Bueno. Ikaw ang dahilan. Gapulatan ni Manang kwati Ma-request? Wala ta siyempre, sponsor te data. Win siyempre. Agkerbios ka mo. Agtagtagar ti imak na eh. Jack pe malalan san. Okay, Alawan na po, Gonzaga. di ba nagtultuloy ti programa tayo? Di ba na nagibasa ka dito, greetings tayaw. Tira. Ay ata, nag-obra umit ta. Okay, coming from... Ayan, happy birthday, my darling ko, mga idol. Coming from birthday boy. Sina? Daddy Byron Concept. Daddy Byron. Happy birthday, my darling. And many more. Another year has passed. I love you even more. Be. Ha? Signal, po. Okay. Ada ka no? Ayan na. Okay, ayan. Sagutan na kayo mga pailang may isang sunata kabusat. Itong cellphone ang walang signal. One. Baterya jay. Sonata ng Pauluan. Chris. Baterya man na po, baterya. Ayan. Baterya man na po. Baterya man, baterya. Oh, baterya man na po sa baterya. Okay, sa balite. Baterya, baterya. Okay, sige. Ayan, dikit natin tinawin to Facebook kita sa mga bago pong nanonood ngayon. Hoy. At sa mga Lobat nga ro. DJ lang tayo man bislak please, sabi ni Sir Roderick Molina. Tapos na Sir Roderick. Baterya man na po, baterya. Hoy. Okay, so dagiti baro po nga viewers natin dyan. Hello, hello po sa inyo. I-follow nyo na po ating page. Nagdahan pa nakapag-follow and get on live notifications para po ma-update kayo sa every live namin. Okay na? Check, check. 1, 2. Yan. Ayun. So, ayan. Isagutan na kayo mapailang may isang kasunata kakabsat. Agore ka, ada reklamo. Ana. Atay kabusat, ani dadaym? Da, anak ko na. Agkanta ka no. Agor ka, takwa. Oy. Gata, isertsan ta ka no, damdamati kantana. Agor ka ta, ilipas sa'yo pa, nagitirik request Request tayo. tayo. When? Isang araw. Wanta ni, nagaduda kit, baka na naman ka, danto ti bash tayo. Nya. Okay. Okay, atin na po ti sonata na Paul 1. Rest your love on me. Ayan, rest your love on Okay. me. Dedicate niya Okay, yung amin. apa na. Ah? Maybe you don't know me Bee Gees. anymore when I know you. And I wouldn't blame you if you walked away. I've been watching you all evening without teardrops in your eyes. And it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have loved you more than me. And if it's our sin, I'll be right by your side. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulders, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Saw you in the corner, and the moment I walked in, saw your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave me so soon? And now I hate to think that someone could have hurt
Put your worries in my pocket. Rest your love on me. Rayaw ni Ilocano. Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love on me. How long must I wait for the last rain to be and the last chance to go? Just to think that I was born so soon. How long, honey, with the loving done gone, I was there when you left me. Lexi ka. Just to think. Oh, si Diatan. Ama. Aginuukap ng iwat ng si Atan. Lay your troubles on my shoulder. Nakagayam. Put your worries in my pocket. At nakagayam. Rest your love. Si Tatay, Down. awan niya. Lay your troubles on my shoulders. Put your worries in my pocket. Rest your love. Rayaw ni Ilocano. Oh my God! Ayan na naman natin ang Paul 1, Never Ending Love. Aha. May sagsagot mo pa lang kaya amin. Nga sa kabana. Saw you at the back. You always took my time. Sagot ko man kinanti Tessa, bulusan. So, naginangkel ko nga rin eh. Oo na yun na yan. Remember back in school how we broke the rule, and even when you were a friend Agsala mo to di maya, taon me, lumalaw. I love your cheeky smile and walks I want to mine to see the way her friends did smile at me. And now we're standing here, the memories are clear, and after all these years you still love me. Never ending love, chua, between us two forever. Never ending love, chua, 'cause you and me together. Rayaw ni Ilocano. You gave me all your love, And I give you my heart, like moon and stars above. We know we never part. Whoa, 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 whoa. Never ending love, chua, between us two forever. Never ending love, chua, 'cause you and me together. I only want to say I do it all today. I never change the moment spent with you. I look around and see you are the one for me. My love for you will always be so true. Never ending love, chua, between us two forever. Never ending love, chua, 'cause you and me together. Never ending love.
forever. Never-ending love. Chuap, chuap. Okay, data ako di kanta na pauluan. Chupa. Hoy! Ano dyan? Chupa-chupa nga. Ano dyan nga rin Never ending love. Chupa. Oh, Ano dyan? Dua. Jowa. Chua. Apo. Kung ano kas dyan kami na dyan. Anya, kuna na? Okay, sumaro na po. Natin request naman na yun. Ay, mailida ka na di kanta ni Bas Lulubas yung kinilolabas yang. Ayan. Damdama po, kantada. Ayaban tayo suda po, damdama. Ate ka na pa, best friend forever. Ala, Hoy. sakto. Mari- Iba bang lata tipits nan? Hoy. Ay. Ayan, batiin naman natin si Kuya Buddy Gumaro na nanonood ngayong oras. Hello, sir. Ayun. Buddy Gumaro. Ay, Shane Agas. Amay awang ka dito. Tita Jo Ramos, Tita Dina Duwigsin. Ay! And to my Lola Shirley Betines. And sa lahat po ng nanonood ngayong oras, hello po sa inyong lahat. Manudan. Meron pa itong 209. Herbert Gumaro. Hello. Hamot ang talikutan kami dadyo ko, Jenny. Wine. Sangwom. Anak ko ng Herbert Gumaro. Gumaro Alonso. Ilocano song naman, Arnold Balanza. Ayan na po. Sana kaya ko. Kaya mo yan. Nakapstout. Pigsaan ta. Pigsaan. Ay, smooth. Sige. Okay, kakabsat natin yung may isang request. That song, Best Friend Forever. Pero hindi ko alam kung makakanta ko ngayon ng maayos. Okay na siya? Okay na siya? Okay na. Check mo nga. Minamayat ako eh. Check, okay na. Okay na. Okay, atin na pati sa natin na Paul 1. Best Friend. Forever. Hoy, Ay, forever. forever. Nagtangkin mitar mo. Best Friend Forever. Okay. Okay, dito pa lang programa tayo ng Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Mag-isukat ka ba lang microphone? Oh, sige. Hello. Check, hey. Hey. Check, hey. Check lang natin. Subukan natin kung kaya ko. Minamalat ako. Naanos na simpet apagaya. Plaka ata ni Inosar na. Ado ang panubog din ang pinaypayan. Plaka. Agin uungap tagiwat na niyo. Best friend forever, daytag kayaring ka. Iti aldaw, saan na mapuputan? Imasidik at abay kung nga agmay-maysa. Balikas, apa nagpagada, mapankan sa bali adagat. Asinupay, itati ka mga, asinupay ita, ti pangibagaa. Itinaruhay, adu a problema, awan kabadang kun itirigan-rigat. Best friend forever, kanuta ang makita, mamis ko adua kat katawa. Best friend forever, forever and ever. Sapay ta, di ka mangliplipan. Rayaw ni Ilocano. Naanos na simpet apagaya. Ado ang panubog din ang pinaypayan. Ado abanag inganang katwaan. Best friend forever, daytat kayaring ka.
Imasidik at abay kung agmay maysa. Balikas apa nagpagada mapankan sa bali adaga. Asino ba'y ita di kamangak, asino pa'y itan ipangibagaak, itinarway adu a problema, awan kabadang kun itirigan-rigan. Best friend forever, gaano ka makita, mamiss ko adua kat katawa. Best friend forever, forever and ever. Sapay ta, di ka mangliplipat. Best friend forever, kanu ka makita, mamiss ko adua kat katawa. Best friend forever, forever and ever. Sapay ta, di ka mangliplipat. Sapay ta, di ka mangliplipat. Best friend. Rayaw! Ni Ilocano. Datang na dapat yung mga kanta nga na paulwan. Best friend. Best friend forever. Forever. Ayan. Okay. Isagsagot mo pa lang kanya amin ka. Sangapada. Okay, tatapay nga kita greeting sa Ay, banta pa ilang karod ni sa Kwa. tantuya pa ni Ay, sige. Irene Banta pa ilang karod. Makalinaw. Yan. Ayan, nagbasa ka rin naman ng Ray. Ay, ate, sila tagibasa pe. Ano ba yung mabuting ka? Wow. Ayan, hello sa ating 230 plus na viewers pa rin. Yan. Wow, galing ng boses. Jubal Asuncion, Suriano Landingin. Oo. Galing naman niya si Viloria China. Watching from Singapore, Vilma Colyado Salrol. Okay, nag-imasan na duet idol Marvin Can DJ Clang, Marlene Dalial Halaba. Okay. Nag-line kayo talaga, Adua. Great performers kayo. Natalo ko nada. Ayan, thank you so much po. Meron bang naisulat dyan? Meron. Ah, Wala na. wala O, na. tawagin na natin yung ano. Ayan, tawagin po natin muna Ay, si bantay pala Tonton. ni Apo Tonton tayo sa mamatiti guest keyboardista Oo, ita. magkakon lang po muna si Kwan, si Kuya Marvin. Ayan, Mag-excuse saklang lang basit. saglit. Agres nak lang basit. Excuse lang saglit siya. Oo. Ayan, tawagin natin si Tonyag. Tanyang. My God. Halika na. Halika na. Umay ka na dito. Ayan. Mag-keyboard ka na. Mag-organ ka na, Tonyag. Ay, sa wakas, nakita rin siya sa live. Oo, ayan Ayan. po yung ating mabait at masipag na YouTube downloader. Ano ba si Tonyang? Rex? At magbibigay daw siya mamaya ng isang awitin. Bakit Ayan. isa lang? Bakit? Ilan ba yaw? Unlimited. Unlimited. Okay. Ko, ay bantayo ni Kwa. Ni, ano tawag Irene. nila Na Irene. Ading Irene. Ay, Hoy, apay kas Jay pangayab mo. Ading Irene. Okay. Halika na rito, Ate Irene. Tayo ikaw ang kakanta Well. ngayon. Ate Irene, makalinaw. Pegarta. Kalkalpas ka ng kanta. Ayan, dadanabo ni Irene Makalinaw. Ngumay mang tidabo ti may isang samiwang. Tupor.
Okay, bayan tapos din tayo pa nagtultulo. At yung aro din na po ipaay kada kayo ni Irene Makalinaw. Iti may isang samiweng. Kanta na pauluan. Oklahoma. Ayan. Ay, si Roxalamagi. Ayan. Rayaw ni Ilocano. Sa bukid na yan tayo'y paytigasan. Kung atiniw na tukinrigan. Sala ko timayan. Ay mauray ko ang kaasin kanya. Nudilaing talagang may nakmabuy. Tiro balayan. Ikot pa'y di sikat ay pimanaw. Inilabilang ko tipin sa tinaldaw. Sa nga bulok at taluti, mabilang itimayo. Simang petnabyak ko dagdag-dagdag. Alamig bigaman ko siyang petnadaydi. Di inayayat ka duwa karkari. Ang sangsangit ay di kusok mo. Malaglagit ko dagidi. Ay di hayat-hayat ngay kapinirdi. Rayaw ni Ilocano. Hindi ko pa'y hindi sikat ay pimanaw. Inilang ko tipid sa tinalaw. Sa nga bulok at taluti, mabilang itimayo. Simang petnabyak ko dagdag-dagsit mo. Alamig bigyan man no siyak metladaydi. Ay kakinkin na wel sirok sa lamagi. Mabang pangaran ay tuy pusok mo. Malaglagin ko dagiti. Ay di nararamit na sirok sa lamagi. Alamig bigyan man no siyak metladaydi. Ay kay narakot mo sirok sa lamagi. Mabang pangalan ay tuy pusok mo. Malaglagin ko dagiti. Ay di nararamit na sirok sa lamagi. Mabang pangalan ay tuy pusok mo. Malaglagin ko dagiti. Ay di nararamit na sirok sa lamagi. Okay, tatapos yung may sa kanta ni Irene Makalinaw. Kata, bayad nga ordi pinangururay tayo po kadata pinduters tayo. Ayan, mangisagot man ni ading Irene Makalinaw iti may sapay. Ayan. Apay na pa ni DJ Klang. Ay, okay. Ay, okay, sige.
Isabela. natin ang Poll 1. Hello, mahal. Isagsagat pa lang kanya ni Ate Irene Prestosa Macalinaw. Ayan, so... Ayan, tuloy kayo pa lang po dingding nga, programa tayo na Poll 1 Rayaw ni ILOCANO. Kita, ayan, medyo madamdama basit tayo pa lang po makadwa ni Pinduters tayo ta medyo maulaw sa. Ayan, medyo naulaw nga po ni Kuya Marvin, kaya ni Auntie Remeng. Apa niya kinuha na di Pinduters tayo? Maulaw. Ayan, so, Tonyang, dito ka muna. Ikaw munang papalit sa kanya habang kastapay lang iti marigrek na. May mayat nga tayo pagkaribungbungan na po, tap na iti kastakit ko, mawayaan isuna. Wen. Ayan, nagibasa tayo pagkaragot-iti comments. Greetings tayo. Ayan. Okay. Nananuhan siguro. Naulaw. Agpurpuraw ni... Okay, kibasa tayo karoon kakabsat ng iti comments. Ayan, coming from Jamie Dumlao, nagpintas mat ta programa yun, nagustuwak man, naglalo dahi ta kuman kanta. Ayun. Ayan, thank you Sir Jamie. Panayla nagsirok ti sakam, maginawan ti sirok ti santol, kunana. Aha. Apo, tagmamano bangos, tagmamano tilapia. Gumatang kami man. Tayapay, tayapay. Ahay. Tayapay. Sumari kayo tayapay. Okay, coming from nagpintas tiin na pa nagkankanta, nagbalikas ken nalawag dinggen. Ayan, coming from Sir Jamie. Hanyo unay apo. Ayan. Nananungan ay. Nanungan na po ajikwa tayo. Ano nga na po tayo, Pinduters tayo. Medyo naulaw lang baset. Wow, Golden Boys ko na niya, Billy Adriano. Okay.
Bueno, so kakabsat, ayan. Juzal Valdas, join. Sound of Silence, please. Kuya Ray, kantay man dyan, Promise Me. Promise me. Wow. Ana, sigurado ka, okay kan? Yung Okay totoo. Apo, rela na kaginawan to niyang. Kat- Oh, kata- yes, kunana dagdagos, kita man. Ayan, nagsubli na 20%. Nga, mangipa, ikano pa yung may sakanta nito niyang. Kunada. Tonya, kaganta ka, mamot. Magkanta ka mamata na magkita. Mangagmijay kwa, golden voice mo. Agoray ka. Apay. Okay Ada na kan? wan. Ay na, Agan ano ka, pinduters? Ay, dagaya man anong niya pukok nga rimay. Laka, remember. Una, dagat. Oh. Ay na. Oh, pilingan ba siya? Agkapi ka ba lang yan? Oo. Okay, di ba nagtutuloy na po? Makanuti ang anungan na. Aya. Apay kay, apo ko remeng. Kinanda na ba dyan siksikan? Oy. Kunakad. Nga. Nga. Adan, anong na dahito nga. Apukok nga rimeng. Nakaw. Ngim, okay kan? Okay kan, Lola? Isote, ka. pinangalan na kinilakay na. Nakaw. Apanay na anungan. Wah, Tano, mabagi na. mapagkapagkal naman. Siguro po. Ay! Hi! Alawan, di ba nagtultula po Ay. di programa tayo? Ayan. Hintay nga rin na po, tuloy nga gibasa ka tagiti greetings. Aha. Kuna ni JJ, anyang alaing daaya apaw, kuna na. Ay, nalpas atin. Apay ang nakinuha ng DJ Clark ko na ni JJ. Oh, Ay. po na yan. Awan, naulaw lang baset, simakit lang up. First time ko makinig, maganda pala ang Ilocano sa... Oy, gumatang kayo, Oy. tibago, sapa. Bangus-bangus kayo dita. Tilapia, tilapia. Oh, tilapia. Hoy, nga palingkit ti balay. Aya. Wala ano palengke. Okay. Alawan. Total, adamot na napot ay pinduters tayo. Ayan. Aha. Adaman na napot yung request nga hindi ipatupad. Huwag na Anya. hindi ipa... Tayab. Baban kini DJ Klang. Uy. Ada request da. Ana, DJ Jai. Klang manon. Anya. Siya manon. Kitsi ka mga talaga. Amo nakita di request na tatay. Made. Madyalan ken kwa. Ay, awan Tukmen. ti Magellan. Ay na, nabasak pa dyan. Oh, la. Aha. Apay Ajay. Okay, sagutan na kami pa lang ni Manong Reventor Lagmay ito may isang sonata kakabsakit. Madyalan ka Agora kayo. Padasin mi man dati pre-practice Adaman mi. ti padasi mi nga barbaro nga kanta. Barbaro nga. Nga kanta. Nga kanta. Wan. Huh. Kung kunada kumpos mi nga mahana po. Wan, Kumpos hami ni nga Harry kupate Corpus Ajay. Wan, hami nga bagay. Bukan ni Mr. Harry Corpus. Oy. Nga pakialaman ni Reventor Lagmay. Nga organon mo dati pakialamerong Ay. Okay, dating ano din na po ti kanta ka na pauluan. Asawa alusyang lusyang. Okay. Sa programa tayo ng Panawan, Rayaw ni Ilocano. Padasin mi lang nga po ha. An-anwem, tay asawa, alusyang lusyang, di itsura na. Aha. Kayat na nga iyarwat, tano pansinem kahit kumusilang. Aglalo no isot ambisyosa, natapaliti karuba na. Nasa uwa man nagyaba, ket no isurum rabisen na ka. No tay asawam, asugam ba, may kaganas mo amang buybuya. Nabuyok, itipay una, maaryen ka pa'y amang karawa. Maumay ka amaki romansa, aglalo nun nasuplada. Aglalo nun narabaw titimot na, ket di na mo makikat katawa. Pampambarak, asagiden, May no kagtagirgir tayo, ma'am. ako mulding. Ikarkarok at itin-bitinin, jak tupay kitit parang sakin. No mamilit inagtulikodan, oray agasok at kakamakam. No mamilit wadag mauray nan, kat no umarma isublik balaydan. Rayaw ni Ilocano. Awag gamit pagipatungan. Ay, so tagtagirgir tayo, ma'am. Oh, awanon. Lumakay kan. Ay! Ala, boss, ala. An-anwem, tay asawa, Oh. analaan, di ugali na. Buena. Ang
korot nawanti kwartana ket numet ungtap iryagan naka an anwem day tay asawa adi na amo iti kusina tay pinakbeta duti diguna tay prinito kaksiten na nagsupli Sige. pampambarak asagiden no makiatag ako mulding ikarkarok atiken bigenen jakto kay kitin parang sakin no mamilit inaktulikodan oray agasok at kakamakam no mamilit wadag mauraynan ket no marma isublik palaydan. Okay, adi ko namin amo, pinadas bilang ha. Rayaw ni Ilocano. Mayat mag. Ang nga ron, agulit kami kumapay ijay. Mayat mag. Aginding mutin. Kas jay no ko Sana Nakurangan. kinlegan. Uray na lain ko. Ang tagtagargar pa di imak na eh. Apay. Pasmado. Kuya Marvin, uray na lain ko silap. Apay ngay. Adapay ka no gawin. Impalpas maun. Okay, coming from Ate Vivian Abalos ay Daddy Byron Concepcion. Pa-shoutout man, Matt Karayaw dagiti imay dito'y frontline me. Dakap Proli Laiko, Kagawat Bet, Kagawad Loli, kadagiti BHW Miken, kadagiti SK members. Thank you, Sir Idols. Ayan, nagapukini Daddy Byron Concepcion. Okay. Makailik man takanta manong ray, makarayaw. Ano pa magat na dyan kakantan? Asawa Lusyang, compose by Harry Corpus. Oo, kinanta lang ni Manong Ray. Well, pinakialamak lang apo. Well, pa-shoutout nga po a John and Alonso family from Victoria, San Mateo, Jusel Valdos, at John. Ma-request bit na po ang nagbasulak watching from Dubai, makaagas kay Tibanog, May. Wilma, Cabatuan. Ayan, Bernard Dabag is watching. Pa-shoutout nga po from Victoria, San Mateo. Okay. Kuna natin Susan. Yak, kuna na. Apayak ko na. Adi Siyempre, karot ka no, bagam nga. Ano Lusyang. Why? Narabaw tikim mo na. Why? Ayan na, banda daytoy Apo, Rayaw, Vili, Agulay, Adriano. Adati kami Apo Culing West, Cabatuan tata. Wen, pero... Tunog Miyerkules, ada kami tuman di Balayan. Di San Antonio, Cauayan City, Isabela. Wen. Sir, request ko man jay bakit sinta Sir Marvin J.R. Sinon. Kanain kad nga kastoy ti oras ti programa yung amin ket makatkaturog akon mga idol ko na. Yes. Ayan, MWF Sunday po tayo. Oras natin, ito po yung schedule natin pala. Ayan, nasa page din po yung schedule ng live namin. Bulong marunggay Sir Marvin ko na. Ayan, dagiti po, dan request na nga hindi namin naibasa. Ayan, nawatik nga, ulitin nyo kakabsat. Yan dagiti dakablao na ulitin nyo, Apo Karayaw. Iulit yung apo. Tahan nga mi itay. Apo nga naibasa. Why? Okay, ang tangay pag-ururain na Apo dagiti. Comments. Request. Ayan, mangisagot kami mampay lang tumayisa nga sunata kakabsat. Manipod pa ken DJ lang. Ayan. Wait. Request na pa ilang itay. Okay, atin na po di sunata na Paul 1. Wait. Sagsagot pa lang kayo yung programa na Paul 1. DJ Clan, nagabura ng tayo request kong. Kuna na. Iulit yun na po, kabsat. Sound of Silence, kaya ba? Wala, di ba? Wala po. Wala po yun. Okay. Palitan nyo na lang po yung request yung Sound of Silence. Okay, dating nga rin na po tayo kantang na pauluan si Siwit. Manipod pa lang nga po dito yung programa tayo na pauluan. Rayaw ni Ilocano. Kung
natin ng Paul 1. Sisi, wait. Okay, sagsagot pa lang kanya yung programa ng Paul 1. Rayaw ni Ilocano. Oh. Ilocano. Abay, dabisita tayo tatawan. Awan. Ay, da. Niluluban siyang adadat to natay. So, na kinilulabas siyang. Alaga, pastrikin tagar dis... Ano daw? Ayan, pastrikin tayo karoon din. Dabisita tayo dangal daw. Ayan. Awan sa bali. Aguray ka, awan pa yung marchada. Ay, kasday. Handa sumrit na ganyan awan tayo marchada. Ay, ganon. Wey. Nyar tayo kita. Adan sa ka naman yung tikat ng ibaga niluluban siyang gamay. At apay, kayo nakadaldalgal lang alakay. Okay, so pa ya. Oo. Alaga, mabaling nga si ka mang-entertain ka niya da. Madi kayat. Apay. Nagguluda na kita kami at katungtong. Apay gamin Agsakit papanim. tiyang ko kanya da. Apay gamin pinayagam, pinalabusam nga napan. Diyan mo, napin na sursurutan da dito eh. Mhm. Eta, bakit kinlakay nga kita paliwawang? Okay, ayan. So, ayan. Anong tawag doon? Hoy! My God! Apay ajay. Apay, ajak, bayang magiliw sa. Okay, sige. Adadadan. Dadan. Maestro, ipan mo man datay kalalayangan ng marcha. Okay. Ayan, palakpakan tayo dito hapon. Dalolo kini Lola Basyang. Lolo Bansyong kini Lola Basyang. Umekay ito yung Lolo. May Lola kayo. Basyang. Adadadan po. Adadan. Apo mano kayo matuwin ang aduan. Alright. Lolok ko kayo pa lang. Okay. Ayan. Okay. So dapo ni Lolo Bansyong kini Lola Basyang. Ay so dapo ti bisita tayo tata. Gusto na po managmarcha at damdama kag sa Lolo Bansyong takwa. Sakbay man nga intay man rugi nga intay man na kablawan no intay man interview ni Lolo Bansyong kini Lola Basyang. Apay, Intay man pa agoray ka Lolo apay Basyang. ko naman ka na. Agoray ka Lolo Basyang. Sukat naman ti Mike. Mawala. Apay Lola. Ako pa, ito ba ka putol ah? Masukat naman, Bek. Bodol nga. Putol. Ay, kunak no, bodol. Bonak no. Patugawin na ka, magtugaw. Ata ni Lola Basyang. Sakpay bang bagkat. Ay, nagbisyo mo dati nga bakutan, di ka pala maispalan. Okay, ay, Lola. Sorry. Kukuha ka nga, ubay nga. Kumusta nga Lolo Bansyong? Lolo Bansyong, kumusta? Ha? Lolo, kumusta? Ha? Kumusta? Agkakulong nga po siya nga, bagbagam. Kumusta kan, Lolo? Ay, kumusta? Wait. Siyempre. Ah. Kastulata nga, bansyong lata. Nagapuan nyo pa yung kadata nga, apay naman nyo dito nga lugar. Nakapang kami nakirive dito ni Tandaw. Ay. Kabatuan. Tata, nasarakan nyo dito yung manan, Apo. ayang kaon. Naangot ko. Na, nagluluto kayo ni... Kunak, ni apo ko nga rotisa. Day. Rotisa nga? Rotisa. Ay na. Duada, kinatay na kabisa na nga. Adamit din ti amamling nan. Sino? Dipit na mo. Kita po ko ka nga niriming ngayon. Ubang idubay. Nakaw. Apay na, nabura na kanya, Barsyaw. Na, tinsayayaan na kanya kung piman. Nakita na tayo lulo na nga natayar nga. Bansyungan. Oo. Na inararakop na sanak to. Binisyong-bisyong. Ano? Lulo ko na na. Oo. Tataka lang ang nakita. Kuna Kuna na. Isang mayak dito balay ni... Tisha. Kung nga tisha. Kuna ta... Kita man tilulok nga ba? Nisyong kinilulak nga ba? Siya nga nagpintas ko na na. Kuna na. Wala. Aya. Ay, di pa iso ka dyan. Hindi sinagutak ti kanta. Na! Amling anak mo dyan. Na isa siya pa. Naluso nga yung mata. Pukot Ay, nagpablo-ablo. Nakmanin na. Sino na nga ablo-ablong ka ng Lolo? Eh, napukok ang nga ni Rimeng. Kanya pa'y nga roda nga eh. Ngam tingkyaw, Rimeng, apok. Right. Katante, bibingkam nga doon ladak na ngayon pakasti mo. Hanggang so, na pa silang yawa. Sino nga raw?
Apoy di hapukot na pa'y nga may sayang na suna. Ay ni, Ni Urlan. ano lang, Ni Urlan bagulaw. nga mahilig ang paputok. Why? Nakaw! Ay, sus, ako po. Apo, nagimas si kauray la. Dila, dikti bibingka. Namig nga. Ba napinidot di tadalan. Na, hanay na ramid, Lola? Maday. Nakaw, patay. Nakitak tatay. Basta bibingka. Siya nga kasla ka kadagat tinodok ka na. Hoy, apay mo dalakok mo ti magpagkamditan. Kada palipit mo. Kada linapi mo. Kas kada impaltaw mo nga. Nungal-ngalim kay pumugsi-pugsi ay tayo sabang. Po, hindi na nga nakasday ang nagpororotak. Nakaw! Di bale. Kimita ak mo ginaudi nga lago. Wala. Thank you Ay, busi-busi. Thank you kasinsain ka. Uray man kasday, tilakom ka medyo ada error na nung naduma. Iraw. Halos sabi Apay- ba't kanya mada-error na? Punata da, gyamang ka, tada yung pasurot ko nga antay pororot. Amom nun niya day, Nagalalaw. kulimagmag. Anak mo baka siya utang iwat natin ko rin. Dormit nga. Uray na lang ipugsit dito utang iwat na nga. Ate mit bilintaw. Abay, Katawa nga katawa. Kasal- Kuna na. Kasano? Awan lagi di kadaw may kay ti siyok. Kaslakay latay aso kan pusa. At yung pinerdi kayo tilakaw. Ay, Apay Ay. pinerjak day tutans na. Nga na pugsit na. Di ba mga pinerjak na oy, lago na. basang. Uray nakaalsim kasi para nagngisit na tachis na. Paborito. Paborito. Nagitay taga Switzerland nga kakaanakan ka na pokok data. Sino dalolaw? Ni Bibian ang nga tumutotan sa dog. Sino ba? Ni Remy. Nga Hindi naman. Ni Joe. Nga balasang pa yan. Nga pa nausar ti kinabalasang na. Nakaw. Ngam kitam. Ay, Bis nga kasada ko man na. Natay dagiti baboy da. pinatay da. Koy. Kaya Abay, magagdanag Joe. Tadamit ti nagbate nga puro alingaw. Puro alin. May sapay. Ulit-ulit mula una yata baboy. Ay. Naganakin. Nagbalinda mga 60 to, babalinda mga patayinin. Nakaw! Dili ka hambot ko man alola. Tanagri ka tagtaragan di babaw. Talaga ah. Right. Ito nga. Si kayo apo, agpupuyat sa programa ti Rayaw ni Berentaur. Ray aw ni Lucano, Lola. Rayaw ni Lucano. Aha. Kablawan na kayo man tinapin nagasat ah. Nga. Nga ururas yun dita. Why? Kasi no one tayan yaw. Ay, thank you, Lola. Thank you. Wine. Nasapay lang kumapo. Ah. Hindi kayo lamaw mo man ti programa ni Berentaur. Reventor, Lala. Reventor ah. Wait. Lolo. No, brama ya. Madama kalkal Kura siya. katag, kalkalkalak ka dagit ini linakok. Ay, dala ko matugot mo. Ada. Si ka, Lola, kumusta mo tibiyag mo nga tata? Ah. Nakapinir ni Lola Bansyong. Lolo Basta Bansyong. magdatangalagay. Ah, Madinaklat tayo sursurot. Mapapadlat ta dito rayaw. aman. Tapos nagadistorya na. Anay baga na kanya. Baga na nga takanulakom ka. Sabsabali ka no ram-raman na. Baga wadya badyaw. Badyaw. Tapos namagmag na ka no iso na kadwana ka. May kaglis la ka no ang titambak. Tuluyam ka no nga ibadak itingit na. Madimat. Basit lang. Isok ko Apoy. na. Apoy na obra ni Bansyaw. Diyan mo kanya na ato na nyaman obranan. Bansyaw. Bansyaw. Diyan mo na niya obraan ni Lolo Bansyong. Awan na. Pindutin na winada. Ada istorya Nya. amuyaw. No apay nga nagkaroon ti busi-busi ay. Ay basang istorya ay kaon. Oh. Isarinig mo ata si ka. Ang alamat ng busi. Nga pa Lolo. Dinggam. Yawain. Ti alamat ti busi. Oh. Apay nagtangko na tabusay. Busi ni basang. Sing ka. Si Siyata ba ta Bansyaw. Awan lang may nakuhan mo nga nasayad dita. Bay siya nga daw. Oh. Hindi ubing ni basang. Nakaw.
Himbaon day di inang nangatiriyang napanggimatang di kantina. Si Isabela. Kunada. Ay. Basta nga nako. Kunada. Ay. Engka manggumatang ti binting ka lasuna di kantina. Kunada. Oh, laso na. Tapos? Nagtaray ni Basang. Oh. Kahit bayat ti panagtaray na. Oh. Nalipatan na, tigatangin na. Nakaw, Kanay patugmam. Gungguna na. Ay, apa istorya ata no, parang apapamanan. Tapos, gapo, tasanan malagi tigatangin na. Oh. Gimat ang tikornek. Oh. Apa di kornay? Simangput ni Basang. Oh. Di balay da. Kunada, ninang na. Antiyanan, Basang, tay nagatang mga kwa. Kunada. Laso na, kunada. Nay na. Oh. Siya nga support niya kornek, tintin na kininang na. Nakaw. Apa ngay? Kahit tinapasamak, Oh. inyalanda ti kaluban ti bunang Oh. binautan datay timuna. Gungguna na ah. Gungguna na na ipatiglaw. Gungguna na. Kahit Tata? natupulan. Iso dayay kunadan nga busi-busi. Busi. Ah, iso aja ta alamat ng busi. Wen, dayay ti alamat ng busi. Wen, nakaw. Iman pa ni Lola Wala Basya. mok di istorya. Awan na makunam, bijay nga istorya. Awan? Apa, Awan ti alamat na. ada. Nya. Awan ti nga alamat ajay. Anang raw, Gaka mo tayo nararamin mo ta istorya, mauna watak. kasano ka tulang ka mga min nga bakit. Uray pa na, baga manang katuling. Uray Ngay pa. magore kayo, lolo. Iyabanta ka ta ni Marvin, so nag-agurgan. Siya ko, niyakit din para pindo lang. Ay, sige nga raw. Pindo. Sige man nga rod. Anya ti kayat mo di gitara. Ay, Gitara ay man ba siya, pakita man, printout. Sige man. ada kad amo na ta nga birintor. Adama, lolo. Tala uminom ti bilog. Oh, tagtagal na lolo. Kinakisupot pulutan ko na ma. Ay! Hantang ibabay na. Ay, siya. Oh, sige nga rod ay. Siksika. Paborito niya pukok nga rimi. Riming nga dam amling na. Bahala ka din naman siya, ulit-ulit yung ambligan na kamandamdaman. Kani, apukok nga ti siya nga do ti siya gana na. Nga bibingka. Ah, sige lolo. Ipaiyaw, datakan tayo. Te oras na yung na yun. Alas 5:01. Ayan. Ala, dati nga rin na po tay. Anya jayan nga kantan. Siksika. Siksika. Ay, unak no never ending love man. Kaya yun, aja lolo. Ay, yung pulaw, sure, ano mo ta, English nga kanta. ILOCANO, may bayat. Kano, nga nagkangkandak ti English, kinagsasarita ti English. Sa bagay. Awampay, Uy. nga pulos. Mm. Hanggang man lakayat ti agsarita ti English nga sarita. Never. Never ang talaga. Tama. Nalaing talaga ato yung naglag. Sige, kan man sa account. Oh, sige lolo. Ikak basit ti ko na. Okay. Ah, gitara ka no. Rimeng, dumngag ka. Ang angatay, mga amling ti taon. Sige, karoon pa nahin. Timsong mo kinila kay Mon. Ano, di kantan? Anya, nato nga lakayan. Ay, siksika! Kunak no ay bliss daddy. Ay, agore ka lolo. Makuya ka man. Shake. Ulit ang malang. Apay. Anak kasi Rick. Apoy kasi di kandam. Ulit. Sige.
Shake, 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 laing din nakasarap ka. Nako, kakabsat at nagpasyon. Dardarip, dipin. Apakabuklan to'y ayat. Ayat ni Riming. Awan polos. Awan pulos Nagtalkan no di sika. Ket di naklip-liputan. Nakaw, nakasarak pan riming. Asim Riming. Shik Nakaw. Shake, laeng di nakasaraka. Lola, ang paspasyon ha. Dardarip dipik. Nakaw. Apakabuklan to'y ayat. Apo. Awan polos. Awan pulos Nagtalkan no di sika. Nakaw, basta. Ket di naklip-liputan. Pang-asim Riming. Ay, gusto ako ya. Dadya yan, tikantak nga. Sagot ko. Siksika. Riming nga. Ano na ka na? Riming nga. Riming ang natipilya doon ni Kap. Apo ko nga Riming. Kalipata ka. Kabaglat dim na. Apo ko, malipatam lolaw. Damag kabaw ko. Ano, duwa. Aya. Sapay no tita dyan, matiilikan na eh. Ah. Okay. Bansaw. Ay, Ang tatama basin ako na. wal. Da, mang awot ko di tinakdakan ni Tisa. Tisa, tay pansit nga siya nga bandya daw. Oh, Itong pumpkin na ilulam nga basa nga eh. sukura ka mo na. Ang tatama bansaw. Tama Wag. basin na klaud-una yan. Ala. Ang kami pa rin down. Well, lola, sige, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, lolo. Bye-bye kadagiti amin na po nga viewers ti Rayaw ni Lucano. Thank you. Isagot mi kada kaya amin na po nga awan Kantaan. labas na. Okay, sa lain na po dagiti amin nawan ti lumalaok. Lunit ka man mano, baludit mo man, kana isang amata. Pagmarangem man, galit mo ngay ng kapala,
Rayaw ni Ilocano. Ayan. Okay, ayan. Once again, maraming salamat po sa ating lahat. Kaya titapay lang po nagpatinggan iti programa tayo Rayaw ni Ilocano. Taumay kami meet up po. Agi na na Kita, Masit. merienda. Mm-mm. Okay, kakabsat. Agyaman kami apo kanya yung amin nga sa kapandangan ng buyak. Kaya nang kadwa kanya amin timanong oras. Kaya Diyos, ikumuyo kanya yung kakabsat. Once again, I'm DJ Klang. Kaya agyaman kami kina Ate Irene. Prestosa Makalinaw. Wen. Ayan. Tanawan ni Suna. Awan ko mga tigas singer tayo ita. Oo nga. Thank you, Ate Irene. Tianos mo lang nga mangkadgadwa kanya amin tirayan ni Ilocano. Okay, so once again, I'm DJ Klang. Amin na naman ulit-ulitin tanagan mo. Siyempre. Ray Lagmay. Katsak matapon ni Marvin Agne nga mga batbati kada kay amin ti Diyos ti Agnina. Diyos ti kumoy kada ti amin nga sangapada. God bless everyone. Bye-bye. Bye, everyone.